Wish 107.5. Saka na. Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Kang bigano sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na tinataanan ko. Saan na to patungo? One at a time daw. She first. Saan ako patungo? Just wait for your turn. Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Okay, next. Oh, you go. Dahan-dahang tumingin What's your sa name, salamin ate? upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang Alex. iangat ang mukha upang Alex. masalayan ang payapang What's your kalangitan. name? Oo, pagod ka na, pero Okay. di ka nag-iisa. Kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw na konsumisyon. Gulong-gulong ang isip, san ba lulugar kapag nagkamali? Grabe sila manghusga, bakit perpekto pa sila? Huminga ka ng malalim at isipin ng mabuti ang mga desisyong ilalaan para sa kinabukasan, nang makapunta sa paroroonan. Kung dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang, dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masalayan ang payapang kalangitan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-iisa. Di ka nag-iisa. Kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Ako naman muna. Huwag papalamon sa lungkot, huwag hahayaang malugmok ang puso mo sa ibabato sa'yo ng iba. Tandaan mong sapat ka. Dahan-dahang tanggalin ang maskara at hayaang tumulo ang bumabadyang mga luha. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masalayan ang mga taong ika'y pinapahalagahan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-iisa. Kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Wish Exclusive on Wish 107.5. Ako naman muna.
ko.